sa buhay ko. Bak, Trace, balik ka doon na kanta to, urin niya, kaya nakanta eh. Kasi ano nagawad makakanta to, ka nagpangsit ata sa akin eh. Baak na yung katapay mag-arog, makapadis. Gusti sa ba, manati ko na. Nabang bangsit pa sa sangkaw mo ha, kasi na tayo nga ba o. Tama natin ito pang kunay, nakinkinis pa yung tarupam. Karo ka mo tumbol, taman. Sir, pepesaw. At ito pa abo na. Mimit at. Urik si teacher ng best friend ka, pingkas mo boss na, madis na kanyayaw. Correct ka ta best friend. Kapay, madi mo tadi boses na ti uyuyaw mi ay tsura na lang mo. Correct ka dan, best friend. Ang tutulot kayo man, nag-best friend. Best friend ka lang matara. So, Request ka lang tagawin na niya, kantahin na. Si mga round, ag-request kami man ti kwa. Ay kanta nga paborito ka di ka. Ay oang. Ha? Nangauwa nga di bagbagam. Oang di mamaw. Sikat na di nga kanta. Nangarog, kasano ka day? Tatala nang hingga uwang nga pedakas di nga kanta. Nya din niya, kanta na ni kwa din. Ibong Navarro. Ibong Navarro kumanda jay. Wait a minute. Kasano ba? ang galing. Galing mong sumayaw. Asjay. Jay, oang. Uwang nga day. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Galing mong sumayaw. Asjay. Jay, oang. Uwang nga day. oang nga bagbagayo. Madi mga oang ti title na ajay, kuno Totoy Bibo ajay. Ang kurang kayo nga duwa. Gusto ka dito intro na, oang. Hindi sumula title na. Di ba bay? Nagkalsum mo takil-kilim. Iklik nga to man. Madi kahit lagi nga kanta, madi mga love song. Pangkanya kayo ng ajay. Makakatawa ma, titimsi mo. Kasi nalang mo kumanta. Lapsong ka na boy. Dati kay kahit kung lapsong kay kahit ko aday. Kantahin mo na ito, aday ukil-ukil. Ha? Ukal-ukal? Daki di labsong nga ukal-ukal mo tayo, hindi ka man? Lukuman taon. Eh, labsong. Madi lapsong aday. Maday. Labsong nga mo di ukal-ukal mo. Wah. Nya tinamay nga labsong tataya. Adi ko latest tata, ano ba latest tata nga labsong? Rock and roll, rock and roll, rock and roll. Labsong adi, di ba? Kita ka di may tirak na lapsong eh. Nakita mo tikas day. Kawa nga talaga mo nga labsong eh. Sika, kanta ka, ano niya kaya mo? Basta labsong, tamangag ko matabusis mo, no, napintas mo saan? Napangit ata. Yalam mo, basta dito na agad ni ko, hading ka. Uy, bahala ka tan, no na di kaalaam nga lapsong, son, banak mo. Lugaram. Sige, best friend, pakita man suda. Sige man, tapakita ko man soda. Okay. Paulig ba yatay? Nagmatabos mo. Hindi na pa'y kumanta best friend. Sige, rawan. Maraw. Galing niya. Nagagamit ako. Talaga, okay. Pero mo. Katawaan na mo. Sige, rawan. Nagmatabos mo ko. My life is full. Hindi, talaga. My love is pure. I saw Magboses na yan. of that I'm sure. You smile me on the subway. Don't know.
She's with another man. Tong, nagmaya tomboy. May tayo pinag-alala na boy. Kaya na sila. My cat is bong. Sakto kanya na ni gitara na. Abay. Ang mula string na ni gitara ka. Kung may boses na boy. Pang PDT ata. Gusto ta, guys. God, sige, tuloy mo. Tuloy mo lang. Tuloy mo lang. Ano nga pa sa kalya din boy? Klengsi ka ni, kurang pa string na kaya naman ni. Supay ah. Kumanta ka, puro mo lang gitara. I see forever. Oh, naglamisyon boy. Look in your eyes. Amo kasi kumanta ta kahit. Fire truck. I can learn. Maji ah, firehouse ganyan. Fire truck, wala mo tayo firehouse. Bindasata ah. Let's make a promise till the end of time. Together, and our love will never die. So here we are, face to face, and all to all. I want you to know that we will never be apart. And now I believe that wishes can come true. 'Cause I see my heart, I see only you. When I look into your eyes, I can see how much I love you, I love you, I love you. And it makes me realize when I look into your eyes, I see your dreams come true when I look into your eyes. Diba? Oo. Lamot ang boses. Hala, nagpintas si ka. Diyak pa nang malaking nga po yung pig sa titutaw. Wala pa ako nagpin... Hala, pinapintas di kandang boy, nakaturog di kaduwak. Dabi sa ata nga kinantam. Siguro mayatan na ka natin ka. Tistingam, arugam. Paborito natin nga kanta. Adi pa. Title na ta. When I look into your eyes. Iyon! Ngum no kanta mata, di ka kumikita kanya na. Baka maperdi na di kanta. Isugahod na when I look into your eyes, talo kita at suna. Bala ka. Hindi babastig ka kung nalagaro doon. Boy, napintas si kanta na niya, boy. May mas turog lang, boy. Umayat. Andres, kumasana mo lang kinakading mo. Boses pa lang nga eh. Katisting maaaring mo natin ka. Barbaring may sarat tayat mo. Tama kasama mo natin ka. Saka upakialam ko dyan, sino ti piliin na ako, maasawa. Dagitaman bayaw. Oh, bayaw tatata na. Ay, mutom mo, George. Nagpartak ka mga bayawin. Bayawak pa lang ama, di ba lang bayaw? Pagbigyan mo ng Andres, na makasawa ti best friend ko, silig marunong tinubungoy. Ay, hanyo'y papiliti kaya yaw. Ituloy mo kinagkantan, ta makatulog ka, Mark. Nakatulog ti kadwakon na eh. Nakaraing. At yung may nakaring-ring ko. Lumalak ka nga tarabita. Di mas turog ko ito. Kasi ka mo, turog ka nga turog. Nagbanting, nakangin. Kuya, mag-ararbos. Nagpintas pa di busis na. Kadakaw ulit, matulog ka, Mark. Kanya ba tikait mga kanta bayaw Andres? Nya, bayaw. Naturo ka, basit. Ay, bayaw kaya ano, nagalis tumit tayo. Mati ka ta. Di ka mati, bayaw ka mabalimbay. Nagkanta ka na, nagkwisa man. Adi ko, lakas tama ta mga turog ka. Oo na yata nga pampaturugan, lakas tama. Iksa mo tatama mo ng Andres. Agi labsong, tanong makaturog kayo. Gaya ba natam? Sige, ilabsong nga rod. Lalay ka nyo ha. Dapat ay napintas. Makatulog ka na eh. Wala ka best friend. Barbaring mayatan ni bayaw mo. Sige man. Para kinibayaw ko ako. This song is for you, bayaw.
Taman. Wow.